Tom Briones sa totoong buhay itong 17-year-old na si Love. Nagmula siya sa San Pablo City, Laguna at malapit sa magulang at mga kapatid. Alam mo bang mapapasayaw mo siya kapag ang Irish at Natalie Crawford ang pag-uusapan? Sa lugar park silang sinisirahan noon. Nasaya ni Love ang mag-istokwa sa Zamboanga at sumakay siya sa barko papunta sa Manila. Anak ng halit na kinakatakutan niya at ayaw ni Love mayabang at plastic kasi di naman doon siya ganon. Marami talaga kakulitan nitong si Love. Minsan na siya matawag sa principal during flight ceremony at nakakapasab. At talagang mga susi ang kanyang naray sa principal's office. Mula sa school tracker girl hanggang sa mga kabardas makikita itong si Love na umeeksena. Sumali siya sa inuuwal muna at nagkakita